Nagmulto! Sira ka! Hindi ako susuko! Eh! Sumuko ka na! Napapaligiran na kita! Napapaligiran na kita! Hindi ako susuko! Paglalaban ko siya! Kasi mahal ko siya! Tama mo, pre. Pre. Uguan. Oh my goodness. Papa! Anong tama mo, Papa? Asan yung tama mo? Masakit. Kawawa naman ang papa ko. Bangon ka na. Alam ko na. 君の虜になってしまえばきっと Oh no, oh no, oh no, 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 no. Pare, paano to? Yung kasing jowa ko is parating tinotoyo. Ano bang maaari kong gawin din? Payo naman ako. Ganun ba? Alam mo pare, dapat maging sensitibo tayo sa mga bagay na ganyan. Kasi kapag naririnig mo to ay nasa kabilang banda, kami na ang hinahanap mo. Pamparampampam, pamparampam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparampampam, paparaparampam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Mga buwan. Oh, wag ka. Paano ko i-apply yun? Hold up, hey, for my niggas who be thinking we saw. Panak man, nagpalpal na ilang. Jay igid ti bye-bye. Tiba-tiba ako dito ah.
Huwag kang kikilos ng sama. Paano ba kumilos ng mabuti, kuya? Huwag kang maingay dyan. Gusto mo pasabugin ko yung ulo mo. Pwede itong ulo na lang nitong kuya. Ito. Hold up to. Rape! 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 Anong rape? Utang mo. Hold up nga to eh. Nagsasuggest lang naman po ako eh. Kaya pwedeng rape na lang. Gusto mo patayin kita? Patay mo lang ako, star, kuya. Pwede yun. 1.5. Anong 1.5? Ayoko. And max. Ayoko ng NMAX. Anong gusto mo, kuya? We go? We go. We go. Sige lang nga. We go. Yes! Sige tayo talon, no? Diyan ka na nga. Ay, juicy! Kuya! Yung rape, asan na?